Isa ang sektor ng kalusugan sa mga tinututukan ni Pangasinan Governor Ramon V. Gico III at sa darating na 2026, 1.6 bilyong piso na pondo ang inilaan sa iba't ibang programang pangkalusugan sa probinsya. Pagtupad daw ito sa pangako ng gobernador sa kanyang pangako noong kampanya. Ipinakita ng lalawigan ang matibay na paninindigan nito na maitaas ang antas ng serbisyong medikal sa pamamagitan ng direktang paglaan ng 20% ng taunang budget sa healthcare. As a policy commitment, ang ginawa po natin, 20% of that annual budget, nilana po namin sa healthcare, automatic. So that's about 1.6 billion. Dahil sa hangaring gawing pinakamalusog na probinsya ang buong Pangasinan sa buong bansa, ginawa ito bilang pilot province sa pagpapatupad ng Unified Healthcare System. We all know that this has been passed in the 17th Congress as a Republic Act, the Universal Healthcare Act. Gusto po nating manguna sa pag-implement po ng UHC. Dahil dito, mas pinalawak pa ang sakop ng libreng outpatient services sa lalawigan. Bagamat ang outpatient services ay hindi sakop ng PhilHealth coverage, naibigay ito sa mga Pangasinense dahil sa matinding pagtuon ng budget sa programang pangkalusugan. Matapos maaprubahan ng Special Health Fund ng lalawigan, mas mabilis nang maihahatid sa mga LGU at health facilities ang kanilang kinakailangang pondo para sa operasyon at serbisyo. Binigyang diin din ng gobernador na mas palalakasin at papabutihin ang mga ospital, health center at referral system sa lalawigan. Bagamat hindi rin nawawala ang mga haka-haka umano na ipapasara ang ilang pampublikong ospital, nilinaw ng gobernador na hindi ito totoo, bagkus lalo pa itong pinapalawak at dinaragdagan, gaya na lamang ng itinatayong Umingan Super Community Hospital at Alcala Community Hospital na target buksan sa publiko sa darating na unang quarter ng taong 2026. We are touching on the more and the most relevant program that any administration or any government, local government or national government could focus into. And that's what we are doing. Bukod sa Unified Healthcare System, patuloy pa rin ang pagpaparehistro sa GConsulta at PhilHealth Consulta, mga programang sinimulan ng gobernador noong nakaraang taon kung saan target na mairehistro ang bawat Pangasinense sa mga libreng serbisyong pangkalusugan. Valerie Dismaya or NG News.